capable, you're not even competent to be a local official. Don't even run. Rest assured, we're not going to allow this na kami po ang kakawawain. Imbis na maging karapatan yung edukasyon, mas nagiging pribilehiyo ito. Magandang araw, nakatutok po kayo sa programang kung saan ang inyong pananaw ay mahalaga, may katwiran at dapat marinig ng taong bayan. Ito po ang Perspektiba. Mapapanood po tayo sa CLTV 36 Free TV at sa official YouTube channel ng CLTV 36. Ipahayag po ang inyong opinyon at perspektiba tungkol sa topic na ating pag-uusapan sa episode na ito. LGU sa climate change, handa o dedma? Sasamahan po tayo na Attorney Angelo Valencia, ang Environmental Stewardship Sustainability Officer ng Integrated Bar of the Philippines o IBP, si Ms. Emily Fajardo ng Home Free Bataan Movement. Nakapanayam din po natin via recorded interview si Ms. Gemma Doble, ang City Environmental and Natural Resources Officer o SENRO ng Siyudad San Fernando, Pampanga. Nagbigay din po tayo ng paanyaya sa Climate Change Commission, ngunit wala pa rin po tayong natatanggap na confirmation or reply. Bago po tayo tumulak sa ating talakayan, panoorin muna natin ito. Sa pag-aaral ng United Nations Intergovernmental Panel on Climate Change o UNIPCC, sa senaryong mayroong mababang greenhouse gas emission, maaari pa rin pumalo sa 1.5 degrees Celsius ang temperatura ng buong mundo sa taong 2040 at 1.6 Celsius naman sa taong 2060. Sa senaryo rin na mababang greenhouse emission, maaari pa rin tumaas ang sea levels ng 0.35 meter sa taong 2050 at 0.5 meter sa taong 2100. Pero kung hindi lilimitahan ang produksyon ng greenhouse gases o CO2, maaaring umabot ang surface temperature sa 1.9 degrees Celsius sa taong 2040 at 3 degrees Celsius sa taong 2060. Sa pag-aaral ng NASA sa 1.5 degrees Celsius surface temperature, makararanas ng heatwave ang 14% ng populasyon ng buong mundo, habang 37% naman ng populasyon ang makararanas ng heatwave kung tataas sa 2 degrees Celsius ang surface temperature. Ayon kay Antonio Guterres, ang Secretary General ng United Nations, ang pag-aaral na ito ay isang code red para sa sangkatauhan. Upang malabanan ng climate change at mapigilan ang epekto nito, nilagdaan ng Republic Act 9729 o ang Climate Change Act of 2009 na layon ding magtatag ng Climate Change Commission. Sa kabila ng batas na ito, masasabi ba nating handa ang Pilipinas sa epekto ng climate change? Sa punto pong ito ng ating programa, makakasama po natin si Attorney Angelo Valencia, ang Integrated Bar of the Philippines Environmental Stewardship Sustainability Officer. Magandang araw po sa inyo, Attorney, at welcome po sa Perspektiba. Magandang umaga sa iyo, ma'am, at sa Perspektiba at sa buong Pampanga. Yes, Attorney, ito pinag-uusapan nga po natin itong epekto ng climate change dito sa ating bansa. Attorney, masasabi niyo po ba, ramdam na po ba natin ang epekto ng climate change as we speak? Yes, ma'am. Nalalaman mo lang yung mga dumadaan na super typhoons. And truth be told, dati noong 2017, number 3 tayo sa World Risk Index. Itong September 22, number 1 na tayo. Nauna na tayo sa India at Indonesia. So tayo ang pinaka-tatamaan na bansa ng climate change. At yan ay ramdam na natin talaga. Yes, sir. Sir, matagal nang usapin itong climate change, at I believe marami na rin pong mga information ang naibigay sa publiko at sa mga mamamayan upang sila'y maging kabahagi nito. Pero sa side ng pamahalaan, ano po ba ang masasabi niyo, sir? Para bang dinededma lamang ito or may nakikita naman po kayong pag-aksyon para ito po ay ma-mitigate po natin at makagawa po tayo ng paraan kahit pa paano maibsan ang epekto nito? Isa sa napakagandang nangyari sa pamahalang ito ay ang pagka-appoint ni Tony Loyzaga as DNR Secretary. Si Secretary Tony ay leader ng climate change action ng buong Pilipinas. At sa pamunuan niya sa DNR, sinusulong niya ngayon ay hindi na lang mitigation kundi adaptation. Kasi tingin ko hindi na natin mapipigil ang mangyayari
na epekto ng climate change. Ang kailangan natin ay may mag-adapt. Katulad nga ng Darwin theory, those who failed to adapt are meant to perish. So we have to wake up and adapt. And I'm glad that Secretary Loizaga is there. She is leading the charge. And hopefully the Climate Change Commission will more proactively pursue these actions as well as the local governments, and more importantly, us the people. Because without the people, the climate change action, adaptation, and mitigation will be very hard to achieve. Sir, ano po yung mga, thank you sir no, for sharing that, dahil at least meron na pong nakikita tayo na progression dito sa ating mga efforts, and sabi mo malaking bagay na nandyan po ang ating pong head for our ating environmental department. Para sa kaalaman po ng ating mga manonood, sir, if hindi tayo gagawa ng aksyon right now, kahit sa mga mumunting paraan coming from the citizenry, ano yung magiging worst effect nito coming from, for the next 5 years, for the next 10 years na nakikita po natin base sa ating pag-aaral? Our consumption of carbon-based fuels in our practices will exacerbate the temperature of the environment and the greenhouse effect. It will lead us to 2 to 2.5. And when we reach that point in 30 to 50 years, you will see cities that we habitate, cities that we live in, and cities that we visit will be wiped out of the place of the planet. Metro Manila would be submerged partly or mostly because of the levels of the sea that are rising. Currently, our target is to keep it at 1.5 by 2040. No? However, if we do not change course and course correct, we will hit the 2-degree mark in our lifetime. It is no longer a joke because used to be, we think of this we will do for the future generation. But the generation that will be affected are already our kids. And I'm sure we will be affected together with the kids. Bata ka pa iya eh. In 30 to 40 years, you will see this and how dreadful the environment if we don't get our acts together now. So, ganun, sir, katindi. Sir, po, maliban dun sa, grabe pala, wipe out talaga pa yung hinaharap. Kasi kapag sinabi natin, sir, 1.5 to 2 degrees Celsius, parang iniisip natin, hindi to parang matatranslate, right there and then sa ating mga mamamayan kung anong epekto. Pero the moment that you've mentioned na pwede palang mawala yung mga cities na meron po tayo, lumubog, yan, di ba? Ganun katindi ang kinakaharap po natin, I believe, right now, di ba? Dapat talagang mabuksan na yung isipan po natin na kahit tayo, mga simpleng mamamayan po sa ating pong mga manonood, we can do something. Later na I'll be asking kung ano yung mga pwede po natin gawin para kahit papaano makatulong. Kasi tama, attorney, hindi lang po yung pamahalaan ang dapat kumilos. Hindi po nila to kakayanin mag-isa. Pero kung tayong lahat ay magkakasama, I believe malaki po kahit papaano yung magagawa po natin. Attorney, as you monitor itong ating pong mga lalawigan, syudad dito sa ating bansa, or dito muna sa Central Luzon, meron ba kayong napapansing mga lugar na meron po mga best practices when it comes to climate change? Kasi yung mga LGUs, I believe, may mga programa po sila. Sinasabi po sa mga LGUs that their priority program will be education, ganyan, di ba, na rin health, Pero siguro ako iilan lang yung mga LGUs na masasabi natin nasa top 5 yung climate change. So as yung mga nakikita nyo ngayon, sir, may mga masasite ba kayong mga LGUs na may best practices at ano-ano po ang mga ito? Actually, hindi lang LGUs, province. As stated nga to Secretary Loizaga, make it Pampanga, make it Angeles. When my wife was asked who best represents the addressing plastic management, it's Pampanga. The Pampanga provincial government and local governments in its cities partnered with the corporation so that the garbage that they collect are being bought or exchanged for cement by a private company through the intercession and vigilance of private individuals. Kasi talaga to private-public partnership. Kasi ang munisipyo, ang probinsya, mahirap kasi mag-handle ng garbage. So if you provide incentive like 1 ton of garbage, palitan ko ng 10 sako ng bigas,
o 10 sako ng simento, the more people will do it. And then they went a step further. Hindi na lang sorted garbage, pati unsorted, binibili na rin. So, what they do naman with this garbage is to use it for clean energy. Kasi dapat circular eh. And Pampanga is leading the way. Pampanga is leading the way. I know for a fact that Angeles is now moving heaven and earth to create the watershed in Sapang Bato. And I am actively, kahapon nga, nasa San Felipe ako, sabi ko, bili namin yung mga saplings nyo ng endemic and indigenous trees, yung mga pitong, mga bulaon. Kasi yan ang tatanim natin doon. Kasi although maraming ulan, wala naman tayong tubig. Kasi ang next challenge is water. So in Angeles, we have to build and rebuild our watershed in Sapang Bato. And the Angeles City government is pushing for that. Kasi we must now open our eyes wide. No, we cannot just leave it to the government. It should be a private, public, and institutional partnership. We're 114 million strong Filipinos. If each one of us will take this to heart, starting with how we use plastic, how we use energy, and how we eat, we can make a difference. No? One time, meron din po akong nakausap na isang private citizen. Sabi niya, yung kanilang goal naman bilang isang company, actually kumpanya din po sila, is to build houses from yung pong mga yung mga water bottles natin. 'Di ba? Sobrang dami ngayon right now nitong mga mga water bottles natin kasi parang very convenient nga sa tao na pagkainom, at least 'di ba? Hindi na po, pero right now naman marami na rin nagdadala ng kanilang mga water jars. So ang ginagawa nila, sir, yun, nagbi-build sila ng mga bahay, mga canteen sa mga schools using this water bottle. So these are some of the efforts, no, sir, na na-cite niyo po, na at least private and public nagtutulungan para may isa kapakaran. Private, institutional, partnership. Yan. Opo. And I believe isa na pong tip yun. That's good. Hindi na lang 2 parts, diba? Parang triangular yung natin para at least magawan po natin to ng paraan. And I believe there are a lot of schools like Holy Angel University, narinig ko din po recently that they have this kind of projects. Po. So sir, so itong mga best practices na ito, kung holistically nakikita natin po na malaki yung naitutulong nito. Pero as we, parang kung i-compare natin, sir, like kung Pampanga lang yung mga may best practices, nakikita nyo po ba like for Central Luzon, ilang porsyento kaya yung nakakagawa na ng ganito, na yung mga yung pamahalaan, meron silang mga proyekto, natatop in nila itong ating pong mga kababayan para umaksyon din, para From what I know dun sa plastic collection, almost if not all of the municipalities and cities are involved. Kasi ini-spearhead talaga to ng governor, especially ng vice governor, and the mayors. In fact, nagsasign sila ng MOA. So it's a long-term partnership. Kasi yung tao, para pag-asa nila, maiinganyo sila. Kasi alam mo, Ains, it's really a culture change. No? We really need to change culture. If plastics were the answer to the deforestation, now naman anong kailangan natin sagot sa plastic? Kasi life is continually evolving and we must step forward and do what is necessary to achieve it. Because we owe it to the next generation. No? Ikaw, bata ka pa. Yung magiging, di ko alam kung may pamilya na, yung pamilya mo, yung mga bata mo, di ba? You want them to experience green surroundings rather than flooded streets. No? And when there is flood and water is coming in, a lot of diseases happen. Cholera, di ba? Yan ang kailangan natin i-avoid. And it is up to each one of us to do our part. Together, sabi nga ni Richard Attenborough, we can save the world. No? If we are powerful enough apart to destabilize it, together we are powerful enough to save it.
Thank you, Attorney. Attorney, napakaganda po nung ano nyo, yung holistic approach dapat itong ating pinag-uusapan, hindi kanya-kanya, ano? Dapat meron po talagang isahan. At sir, gusto ko lang balikan muna yun sa Pampanga. Nabanggit nyo na ang ganda ng may mga nakikita kayo mga best practices dito sa ating lalawigan. Maliban doon sa plastic management, ano po, at yung pag-top in sa ating mga kababayan para maging kabahagi, ano pa yung nakikita yung mga best practices dito sa lalawigan natin na pwede pong i-adapt, hindi ganun kahirap, I mean, pwedeng i-adapt ito ng ibang mga LGUs, kahit yung mga maliliit Ito na naman LGUs. yung sa mga development aspects. Kasi syempre, development aspects, they will need government approval. So when we build something, we must turn it into smart, climate smart, renewable, and compassionate cities. Hindi na yung tayo ka na lang ng tayo, hindi mo pinoprotektahan yung estero mo. So this should be the next phase. Sustainable cities, sustainable communities. That's climate smart, no? Renewable. Kasi ang mahal ng kuryente dito because of the coal. So we must think of a way moving forward 20 years down the road. Ano ba ang magiging itsura ng ating Pampanga? Kaya kami dito sa Angeles, we're actively engaging with the city government to build and construct green cities, green surroundings, compassionate, that provides hope for the young and provides compassionate, surroundings for the old. Diba? They have to realize that there's much to see, no? Seeing their grandkids in a pristine environment and knowing that the young learn from them, no? Climate smart cities. We should do that in Pampanga. Yes, There is already a roadmap and a master plan for that. Let's push for that. Okay. Make it Pampanga A green province. Ano sir, ang ganda nun kasi tama nga yung preservation, ano sir, right now we're enjoying the environment pa yung mga kahit may mga may mga nakikita na tayong mga epekto, pero still nakikita pa rin natin yung ganda ng ating lugar, ano, and we wanted to preserve that. Tama kayo. Pero sir, minsan may mga statements na ang mahal kasi pag magko-convert to green architecture na kami, green projects na ganito, yung stigma ba sir, totoo po ba ito na mahal kapag ginawa natin like yung bahay natin into yung green architecture na tinatawag, and even yung mga sinasabi nila kung magso-solar panels kami mahirap din ganon, and even sa mga government agencies, though I know I can see right now marami na pong nagko-convert sa mga renewable energy. Totoo po ba ito sir? dito sa bahay namin, naka-solar talaga kami, kaya mababa yung kuryente namin, 20 kilowatt. When you look at it, it's very expensive at the start, but in the long term, it is cost savings. So now, in fact, the government is providing a sustainable finance framework through the Bangko Sentral ng Pilipinas. I'm a director of a bank. So they're already providing green financing. So when you're doing something that is connected with green, that is climate smart, that is renewable, preferential rates would be given to you. We're leading to that. So green financing, it's no longer the usual pautang naman kasi magbibuild ako ng bahay. Ang susunod na tanong, paano ba yung bahay mo? Renewable ba yan? Pag renewable yan, meron kaming package sa iyo na mas mura. No? Sooner and soonest, the cost of solar panels would go down and more people would be able to afford it. And more financing would be given for it. Like kotse, di ba? Gusto mong bumili. Tayo naman, pag kotse, pag gusto natin bumili, yung pinakamaganda, di ba? Dapat rin sa bahay. Maganda rin yung source ng kuryente mo, di ba? So, paging part yun ng financial packaging, di installment naman tapos mababa yung rate kasi green financing. So dapat kaya nga sabi ko, private, institutional, kasi banks yun and public partnerships for the benefit of everyone, for the benefit of Luna. That's good, sir. For 2040, nabanggit nyo kanina na yun nga po yung mga pagbabago na aasahan natin if wala tayong gagawin sa ating pong kalikasan, sa ating pong environment. So balikan lang natin, sir, ito pong Republic Act 9729 na tawag po natin Climate Change Act of 2009. Ano po? Nakikita niyo po ba na epektibo po ito, yung implementation? Seeing that
2009 pa po ito, nasa 2023 na tayo. So, nakikita niyo po ba na malaki ang naitulong nito since this was enacted into law? Well, there is much more space to be more forward for them to do more, no? And I hope they will do more, no? Kasi by 2040 we must keep the temperature at 1.5. Yung last survey said tumaas ang temperature natin by 1.6 So we have to keep it below 1.5 in order for us to sustain the environment and sustain how we live, no? And the Climate Change Act and the Climate Change Commission must be more aggressive and must work with the other government agencies under the whole of nation approach. Kasi kung commission lang, wala namang teeth. Kasi katulad nga ng sabi ko kanina sa Ines, it must be downloaded to the people so that they will understand. Kasi yung iba hindi naniniwala na ay, yung climate change, hindi totoo yan. Di ba, number one problem yan? Kung hindi ka naniniwala na may climate change, problema na. Di ba? Pero nararamdaman natin. Hindi, okay lang yan. Bagyo lang yan Antay tayo na antay ng bagyo. Kasi darating yung panahon, yung bagyo every 3 days, Grabe po. So, hindi naman, exaggeration. Pero by 2040, yung climate normal, we must keep the temperature at 1.5. And it starts with us. Even eating steak contributes, no? Kasi steak eaters tayo, meat eaters tayo. So, Maging pati yun. vegetarian na yan. Greenhouse effect yan Hindi naman vegetarian. Moderation lang, di ba? Moderation. Kasi we tend to waste Ang importante sa atin is waste talaga di ba? Kaya yung mga Japanese konti lang. Hindi nila dinudulo. Ibig sabihin, titigil sila nung, ay malapit na tigil na ako. Kasi that's one way. Second is, yung mga PET bottles, why don't we just bring our bottles so that we can limit the bottles? I know for a fact that some companies are already changing from PET bottles to glasses. So, and also yung mga paper bag, yung mga plastic, no? Well, not 100%, so we must have a solution to that. And more importantly, we have to plant trees. Trees are carbon capture equipment. Sabi nga ni Richard Attenborough, when we restore nature, and nature is our key ally, she should not be our opponent. She will help us by planting those trees. Kaya nga kahapon nag-order ako ng 3,000 saplings ng almasiga, apitong, mulawin, lawaan, para ilagay sa sapang bato. I told the ITAS, you have to raise it into 2.53 feet and then I will pick it up here. And then we will plant it there in the mountain because that is our duty under the whole of nation approach. We have to be together to get there. No? Yung Climate Change Commission, I hope they will get their acts together and move forward. But without them, we can still move forward in our own cities. No? Kasi doon sa kaya natin, dito sa Angeles, dito sa Pampanga, gawin natin. Kasi pag nakita nilang ginagawa natin ito, alam mo na Pilipino, gaya-gaya Gagayahin rin yan. Thank you po, Attorney. Attorney, napakaganda ng talakayan natin. Marami pong mga impormasyon ang naibahagi po ninyo na talaga namang makakatulong po sa bawat isa sa ating pong mga kababayan sa atin, para makagawa ng paraan upang maiwasan or mapigilan yung mabilis na pag-progress nito pong pagbabago ng ating klima. At sa ating pong pagbabalik mamaya, marami po tayong pag-uusapan, manatili pong nakatutok at magbabalik ang Perspektiba. Nagsimulang lumago ang industriya ng Parol San Fernando dahil sa Giant Lantern Festival. Pinaniniwalaan na nag-umpisa ang pista sa Bacolor, Pampanga bilang ligligan parol sa pagitan ng taong 1904 at 1908. Bago pa man magkaroon ng ligligan parol ay laganap na sa lalawigan ng pagdaraos ng Lobenas kasabay ng simbang gabi. Ngayon umaabot na sa 20 talampakan ng mga parol na isinasali sa Giant Lantern Festival. Patunay sa sipag, tiyaga, dedikasyon at patuloy na pag-akap sa makabagong teknolohiya ng mga Fernandino. Kaya ngayong December 17, tunghaya ng Giant Lantern Festival 2022 sa Robinsons, Star Mills, Pampanga.
Hatid sa inyo ng City of San Fernando Giant Lantern Festival Foundation at ng CLTV 36. Live rin itong mapapanood sa CLTV 36 sa aming 39 cable partners at sa Signal Channel 115. Sa punto pong ito ng ating programa, makakapanayan po natin si Miss Emily Fajardo ng Coal Free Bataan Movement. Magandang araw po sa inyo, Miss Emily, at welcome po sa Perspektiba. Magandang umaga, Miss Ice, at magandang umaga din po sa lahat ng nakikinig sa atin. So ito po, pag-uusapan po natin patungkol dito sa climate change na isang topic na talaga namang minsan ay hindi po napapansin ng karamihan pero talagang nakakabahala na po ang magiging epekto nito kung hindi po aaksyon ng bawat isa sa atin. So Miss Emily, nais lang po naming malaman, ano po ba yung mga best practices sa inyo pong lalawigan dyan sa Bataan, ano po na dapat, masasabi natin magandang pamarisan, mga best practices po patungkol sa pangangalaga sa ating kalikasan at pagtugon sa issue ng climate change. Ang ilan po dito sa ilang mga magaganda na mga ginagawa po. Marami po kasing mga environmental group dito sa Bataan. So particular po kung sa mga kabataan, meron po yung Young Bataeños for Environmental Advocacy Network at saka yung Coal Free po at saka Nuclear Free Bataan Movement. At yung ilang mga ibang organization na siyang mga nagpo-practice kaugnay po ng halimbawa po yung clean up driving sa mga ating mga kaanuhan sa ating mga dalampasigan at yung mga usapin ng kung paano nagsisegregate ng mga basura. So, napo-practice na rin po ito ng mga mamamayan ng Bataan para po dun sa segregation policy ng ating government. Bukod din po, yung government naman natin sa isang banda po ay meron pong mga ilan, maliit na porsyento naman ng bubukas ng mga negosyo tungkol po sa renewable source of energy. So may mga ganun po, pero maliit lang po siya ng porsyento compare sa dirty and harmful energy. Ma'am, ito no, napag-uusapan natin itong mga traditional energy sources. So nabanggit niyo talagang sa nuclear, hindi talaga into ang ating pong lalawigan dyan sa Bataan. Pero it saddens you na yung pagsuporta nila na parang sunod-sunod yung pagbubukas din halos ng mga coal-fired power plant. Ano po ba ang epekto ng mga ganitong mga traditional energy sources sa ating pong kalikasan? At ito nga pong issue natin sa climate change. Opo. Yung coal-fired power plant po kasi isa po yan sa sinasabi ng mga scientists natin sa mga expert natin na isang dirty and harmful energy. Particular po yan sa actual na experience na po kayo ng mga community namin. Ng halimbawa po particular sa Lamau. Ang effect po niyan sa kalusugan, medyo talagang matindi po yung impact niyan sa kalusugan ng mga mamamayan. Kasi marami po kaming na-documents na mga problema sa skin allergy. Karamihan po ng mga bata at saka may mga edad na sa atin. Sa paligid po ng coal-fired power plant na yon ay yung pong pulmonary o yung upper respiratory diseases na nararanasan ng mga kababayan natin doon. Lalo po ngayon sa panahon ng amihan, ang tindi po ng usapin ng mga ubo at lagnat ng mga tao doon. So yung kalusugan po, pati po yung baho, pati po yung mga estudyante natin doon kapag po, kasi katabi lang ng kanilang kabahayan yung power plant mismo. Kaya tuwing magbubuga ng mabahong amoy, yung mga estudyante masakit ang ulo at hindi makapag-concentrate sa kanilang mga pag-aaral. So sa kalusugan po, malaki po yung impact talaga nun. Kung sa kabuhayan naman po, marami pong mga pananim ang hindi po sila nakakabuhay, mga gulay. Kung makabuhay man po sila ng mga gulay at prutas na mga tinatanim ng mga natin doon, mga kababayan natin doon, ay ang problema po doon, hindi naman po siya mamubunga or hindi po siya magkakaroon ng magandang bunga na maaani at makakain ng mga tao doon. Ganun din po yung sa mga mangingisda dahil po malaki po kasi yung
sakop ng mismong pier ng coal-fired power plant at maingay po doon. Kaya ang mga testimonya po ng mga mangingisda natin, mahirap daw pong makahuli na sa tabi ng pier ng mga isda. At kung makakaano man, mas malayong lugar po sila kung makakahuli. Kaya kung sa mangingisda po yan, sa kabuhayan po nila, mas magastos po para sa kanila. And at the same time, hindi po sila sigurado na kapag lumaot sila ay magkakaroon pa po sila ng mahuhuli na pangisdaan. So yan po yung mga testimonya sa usapin ng kalusugan at kabuhayan ng mga mamamayan po sa particular na lugar ng Lamao. Bukod pa po yan, syempre po yung sa tinotenaladang ibinubuga mismo ng mga coal-fired power plant sa ating himpapawid na siyang nagpapalala po ng global warming natin. Siyang nag-aanong ng climate change. Yes. So nakita po natin, Ma'am Emily, yung effect niya, unang-una yan, kalusugan, kabuhayan, at syempre, malaking epekto po sa kalikasan. With all this, I believe kayo po nakapag-dialogue na sa ating pong mga official dyan sa provincial government. At ano po ang panawagan nyo na dito po sa kalagayan na alam natin, yan nga, meron ng nagiging epekto at lalo't higit po sa kalikasan natin. Ano po ang panawagan nyo sa mga nakaupo po nating mga opisyal ng pamahalaan? Ang unang pong panawagan namin, wag nang madagdagan eh. So, kaso, hindi po siya nangyari dahil bukod po sa, hindi na madagdagan po, mas lalo pa pong dumami. Maabot na po kami ng 4,600 in 2023 na megawatts ng mga coal-fired power plants. Samantalang ang kailangan lang po ng buong probinsya ay 50 to 150 megawatts sa isang araw. So, sa isang araw, oras. Ganun po siya katindi yung usapin na pagkikipag-usap namin sa dialogue namin sa mga government namin, sa provincial government, sa ating municipal government. At para po dun sa usapin naman ng halimbawa po sa health at saka sa environment, maraming beses na rin po kaming nakipag-usap sa ating at nakipag-dialogue sa ating regional DENR, regional DOH, hanggang sa national po yan. Marami na po kaming nailunsad. At ang maganda pong naging isang resulta po noon ay yung paglulunsad po ng Department of Health ng inspection at health inspection at saka check-ups dun sa community nung mga nakaraan. So, meron na rin po silang inilabas na findings kung anong klase ng mga chemicals o mga chemicals na nandoon sa mismong lugar ng komunidad na nakatira sa coal-fired power plant. In fact, meron ngang sinasabi na dun sa harapan mismo ng bahay may na-test na isang component which is lead sa mismong harapan ng bahay nila. So may mga ganun pong mga inabot naman na yung aming mga initiatives at ating mga ginagawa sa usapin ng pakikipag-usap sa ating mga government at saka yung mga government agencies. Okay. Pero salamat po. Sige. Yes. Pero it seems like parang dead ma, ma'am. Parang nag-dead ma. Pakikipag-usap. Ipipresent na po natin nila yung mga case ng mga pagkakasakit at saka dun sa mga impact sa kabuhayan, pero wala po eh. Okay. So nawa po, tumugon po sila, ma'am, kasi nakikita natin tong usapin na ito ay hindi po biro, Marami ang maaaring maapektuhan, hindi lang po sa lalawigan ng Bataan, kundi sa mga kalapit na mga probinsya at sa pangkalahatang usapin, itong climate change na ito kabuuan talaga ay apektado. So nawa pakinggan din po ang inyong mga hinaing at umaksyon, hindi po dahil lamang sa naisin ng mga iilan, kundi sa kapakanan ng bawat mamamayan. Maraming salamat po, Ma'am Emily, at manatili pong nakatutok at magbabalik ang Perspektiba.
Nakapanayan po ng Perspektiba Team si Ms. Gemma Doble, ang City Environmental and Natural Resources Officer o Senro ng Syudad San Fernando, Pampanga. Ayon po kay Ms. Gemma Doble, may mga ibinabang ordinansa ang Syudad San Fernando upang mapangalagaan ang ating kalikasan patungkol sa climate change. Okay, ang masasabi ko yung present administration, yung mga program at saka plans, to prevent yung continuous na na pag-destroy, or yung climate change natin. Unang-una, we are strictly implementing the proper waste segregation. And part din na environmental code is yung open burning. So it's a strict it's a no-no for us na i-burn yung waste, Pangalawa, we are strictly monitoring mga industrial plant like the Coca-Cola, Pepsi, the URC on their air emission. Kasi pagdating sa climate change, ang usapin diyan yung air quality at saka yung energy consumption, increase in energy consumption. Pangatlo, we try to conserve our energy, we try to conserve our energy kasi the more energy we use, yon ay nakakadagdag doon sa carbon emissions na nagiging factor doon sa ating climate change. At present, yung palang masasabi ko. And then we are also eyeing doon sa waste to energy. Ano yung waste to energy? Ito yung mga residual waste na i-convert siya into an energy through the use of the boiler or the steam. Na kung saan, it is a renewable energy kasi we believe that as long as nag-i-increase ang population, nag-i-increase ang waste segregator, waste generator. Aminado rin po si Doble na hindi epektibo ang Climate Change Act of 2009. Gayunpaman, gumagawa na ng paraan ng pamahalaang panlalawigan upang malabanan ang epekto ng climate change. Present, hindi pa siya ramdam kasi bakit kamo? Dapat kasi yan, bumababa yan hanggang sa local level. At present kasi, katatapos lang namin nung LCAP na updating na kung saan nakita namin marami pa rin sa local government unit kasi dapat it should start from the local government unit ang mga adaptation, ang mga mitigation ng mga climate change measures, mga mitigating measures. Kaya lang, marami pa rin sa local government unit na ala pang nabuong committee kasi ang climate change ay hindi lang naman sa environment ang Office of the Environment or Department of Environment ang involved diyan. There are other agencies or other offices within the LGU na they should be collaborating for the measures to be adopted like yung CDRRMO. I should say hindi pa rin napifeel kasi makikita mo, nagiging extreme yung mga natin, di ba? Ang mga climate natin pag talagang, now you cannot say na, summer. Kasi namumove. Kasi parang all year round parang ang summer, di ba? Tapos papansin nyo, ang typhoon, hindi na nagsisettle ng 3 lang. May 4, may 5 pa. Ako, sa akin, in my own perspective, hindi pa ramdam. At wala pa kasing definite na ano ba talaga ang dapat na measures na ibababa nyo sa local government. Kasi ang local government, ang talagang mag-i-implement ng mga programa para yung sinasabi nilang climate change adaptation to be effective. Naniniwala rin po si Doble na kailangan ng kooperasyon ng lahat upang mapangalagaan ang kalikasan. Nananawagan ako sa mga kababayan natin, ang local government unit ang siyang magpapatupad ng batas. Pero ang lahat ng mga programa at pagpapatubas ng batas para ma-prevent yung extreme na at magpatuloy yung climate change na tinatawag, kailangan ang kooperasyon ng bawat isa, disiplina ng bawat isa. Pag sinabing bawal ang open burning, bawal ang open burning kahit pato yung dahon yan. Tapos
balik tayo sa dati, sa back. Hindi naman sa sinasabi kong back to ano, no. Siguro, we try to conserve our energy. No, we try to conserve our energy. Kung talagang sumunod tayo sa sinasabing proper waste management, pangalawa, yung sinasabi nga na open burning, tapos avoid yung mga smoke belching sa mga sa transportation. Bawat naman isa sa atin ay merong vehicle, no? And we cooperate with each other na kung ano yung binababang jurisdiction or kautusan ng local government ay tayo sumunod, no? Kasi hindi magagawa ng local government ang ma-prevent o ma-mitigate yung epekto ng climate change kung wala ang tulong ng buong Fernandinos. Manatili pong nakatutok at magbabalik ang Perspektiba. Nagsimulang lumago ang industriya ng Parol San Fernando dahil sa Giant Lantern Festival. Pinaniniwalaan na nag-umpisa ang pista sa Bacolor, Pampanga bilang ligligan parol sa pagitan ng taong 1904 at 1908. Bago pa man magkaroon ng ligligan parol ay laganap na sa lalawigan ng pagdaraos ng Lobenas kasabay ng simbang gabi. Ngayon, umaabot na sa 20 talampakan ng mga parol na isinasali sa Giant Lantern Festival. Patunay sa sipag, tiyaga, dedikasyon at patuloy na pag-akap sa makabagong teknolohiya ng mga Fernandino. Kaya ngayong December 17, tunghaya ng Giant Lantern Festival 2022 sa Robinson's Tamils, Pampanga. Hatid sa inyo ng City of San Fernando Giant Lantern Festival Foundation at ng CLTV 36. Live rin itong mapapanood sa CLTV 36 sa aming 39 cable partners at sa Signal Channel 115. Nagbabalik po ang Perspektiba at sa puntong ito ng ating programa, babasahin po natin ang mga komento ng ating mga netizens sa ating question of the week. Naramdam mo na ba ang epekto ng climate change ngayon? Mula po kay Joey Manalang Mangati, yung init ng araw tagos sa balat, yung ozone layer sirang-sira na, yung ultraviolet rays pasok na pasok. At para po kay LPZ Mercado rin, oo, dati pag bare months na malamig yung simoy ng hangin. December na, mainit pa rin. Sana gumaling na si Mother Earth. Maraming salamat po sa mga nagpadala po ng inyong mga komento at pakikibahagi po sa ating talakayan. Sa ating pong segment ngayon na Katha o Katotohanan, magbibigay po kami ng mga statement at sasabihin nyo sa inyo pong perspective kung ito po ba'y Katha o Katotohanan. So, Attorney Valencia, ito po ang ating first statement. Ang global warming ay epekto lang ng matinding sikat ng araw. Yan po, ang global warming po ba? Yan, Katha. Bakit po, Attorney? Ang green gas emissions are coming from us, no? In the industries, in the carbon that we use, in the food that we eat, in how we live our lives. So we release carbon. When that carbon is released, it covers the air above us, the clouds. So it keeps the sun, no? Hindi nakakawala. So nagkakaroon tayo ng smog. That is carbon. That is the result, that is the cause of the global warming. The carbon gas greenhouse effect. No? Carbon emissions. Thank you po, Attorney. Para po kay Ms. Emily, ito po ang statement, merong clean coal energy na hindi nakapipinsala sa kalikasan. Katha po ba o katotohanan? Katha po yan. There's no such clean as coal. Sabi nga po ng isang paring kasama namin, magiging clean siguro ang coal kung naging puti siya. Ayun yung mga sinasabi nila. Pero kasi ang clean kasi napatunayan na yan ng isang dirty, madumi siyang energy. Even pag sinasabi nilang ginagawa nila mula dun sa ang klase kasing mga coal-fired power plant sa atin ay pulverized and circulating fluidized bed na sinasabi. Ito yung sinasabi nila, clean coal. Pero ang problema kasi doon, still, yung gatong na ginagamit ay
yung cool pa rin siya, which is nag-i-emit pa rin siya ng mga chemicals, ng mga abo o mga particles na kung saan napopollute pa rin yung environment natin, nagbubuga pa rin sa chimney at meron pa rin siyang gatong na ginagamit. Pero kaya still, madumi pa rin pag sinabi mong coal-fired power plant, madumi siya, walang clean na coal. Okay. Salamat po, Ms. Emily Fajardo. Para mapigilan ang climate change, kailangan magtanim ng maraming puno. Totoo. Pero hindi lamang yun. Marami, pagtatanim ng puno, ang puno kasi, sabi nga ni Richard Attenborough, nature is our key ally. When we restore nature, we make sure that we are on the right path. Kasi ang mga puno, ang pagkain nila carbon Kinukuha nila yung carbon dioxide. No? So yung CO2 kinukuha nila. Tayo naman kasi oxygen, sila carbon dioxide. So pag nagtanim ka ng puno, carbon capture yan. Pansinin mo, pag pumunta ka sa mapunong lugar, malamig. Kasi kinukuha nila yung carbon ang natitira, oxygen. Kaya nga nagiging oxygen facility. And I think mga 20 tons of carbon is consumed by a tree, by an endemic tree. So in fact, if we build a forest, we are a carbon capture facility. That's why I invite you to TB's Farm. Through the Miyawaki method, we have erected an edible agroforest carbon capture facility in TB's Farm. It's here in Angeles City. No? In 2 years, during the pandemic, we planted about 10,000 trees. Sa panguling mensahe po, attorney, gusto po naming hingan kayo ng mga tips kung ano yung pwede niyo pong maibigay, maiwan sa ating mga manonood na hindi po namin magiging excuse. Hindi magiging excuse ng bawat isa. Ako lang to simple lang ako, ordinaryong mamamayan lang ako. Ano po yung pwede nilang magawa para maiwasan itong epekto ng climate? Rather than simply a moment, we must make it a movement. A green environment and a blue sky. It starts with each one of us. How we drink our water, how we eat our food, how we travel from one place to another, how we live in our homes. Hopefully, we will find in ourselves to change and course correct because we owe it to the future generations. Even the generation that we're looking now, the kids that are in elementary, in high school, they will suffer or benefit from the actions that we will pursue. So, green should not be a moment. It should be a movement. It starts with us. Together, we can get there. Together, we must be together. So, I ask that each one of you simply not look at the green because, uso ata yan Hindi, kailangan yan. Kasi pag ginawa natin green ang ating mga kapaligiran, makikita natin ang ating sky ay kulay blue. So a green environment and a blue sky. It starts from here in our hearts, it goes to our brain, and goes to our hands to do what is necessary. Good morning to each one of you. Salamat po, attorney, and God bless po sa inyo. Thank you. Nagpapasalamat po tayo sa ating mga panelists na siyang tumugon sa ating paanyaya upang mabanggit po nila ang kanilang mga perspektiba sa topic na pinag-uusapan po natin ngayon patungkol sa climate change. Hindi may kakailang kahit papaano po ay gumagawa na ng hakbang ang mga local government units sa lalawigan ng Pampanga at maging sa Central Luzon para malabanan ang climate change. Nandyan po ang mas pinahigpit na pangangalaga sa watershed ng Angeles City, ang paglilinis po ng mga daluyang tubig, mga ordinansang nagbabawal sa paggamit ng single-use plastic at mas pinahigpit na ordinansa sa pagtatapon ng basura. Pero tandaan, huwag po nating iasa lang sa pamahalaan ang paglaban sa climate change dahil lahat tayo ay may responsibilidad na protektahan ang inang kalikasan. Ngunit, kailangan pong manguna ng mga namumuno para sila ay tularan ng mas nakararami. Ako po si Aizelyn David Manzon, taga rito kasama ninyo si LTV 36 at